Samantala, pagbabantay sa presyo ng mga pangunahing bilihin, mas pinaiigting ng DTI Pangasinan. Para po sa detalye, pakinggan natin mula kay Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report! Mas pinaiigting pa ng Department of Trade and Industry Pangasinan ang kanilang pagbabantay sa presyo ng mga pangunahing bilihin. Kamakailan ay minonitor ng tanggapan ng mga pamilihan sa bayan ng Bani at Agno, kaugnay pa rin sa pagsasailalim ng mga ito sa state of calamity. Ilan sa items na mahigpit na tinututukan ay mga tinapay, dilata, tubig, gatas, instant noodles, mga sabon at detergent. Inisyatibo ito sa patuloy na pagsulong sa karapatan ng mga consumer pagdating sa kalakalan at matiyak na maayos ang supply ng mga pangunahing bilihin. Kasama mo na dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.